German TV. Cooking for dinner. Look. Adobong, baboy at chicken. Naghalo ko na. Ngayon guys, hindi ako marunong magluto eh. Ever. Now, nagtatanong ka naman ako sa palengke kung paano magluto ng adobo. Ay, try. Yun ang mga ricados, patatas, sibuyas. Mahilig ako sa sili para spices naman. Then, panlaki ng akwang, bitaya pa, akwang, wakwak ba. At siyempre, matik sarap, pampasarap. Okay? Ito guys, piniprepare ko lang. Hello! Akyat kami, akyat. Hi, thank you, DJ, thank you for flowers. Akyat guys, hindi mo pwede mag-gauge. Akyat kayo. Hi, Icon. Icon Nation, team. Piniprepare ko pa lang yung ricados ko sa aking adobo. Guys, akyat kayo, akyat. Gigit ko kayo, dali. Usap tayo. Para yung marunong magluto, para turuan nyo ako. German here, live, on TikTok. Magandang gabi po sa inyo lahat. Sino pwede umakyat? Hi, thank you sa flowers. Maraming salamat po sa for ticket. Makaka-ipon dito, Chairman. Pag marami na na-ipon ni Chairman, idodonate ko rin sa pag-game ko. Every live on TikTok. Hindi, akyat kami. In-invite kita. Akyat. Piniprepare pala yung mga ricados ni Chairman eh. Good evening, Icon Nation. Diba, dami na. Kompleto na ako ng ricados ko sa adobo ko. Ano ba papasarap na adobo, baboy? Guys, comment naman dyan. Comment. Thank you for like. Guys, pa-share na lang sa live. Pa-share na lang. Icon Nation, thank you. Pa-share na lang. Ito, dato puti. Tukang atin. Dato puti. Aki. Ay, sorry. Tuyo pala, tuyo. Parang tao lang yan na may tuyo. Piniprepare ko pala yung ko. Pero ito na rin, dami, di ba? Kasi pang na namin to, pang 3 days na ulam na to. Pang 3 days na namin na ulam. Guys, akit kayo. DJ, Masika, thank you for the gift. Guys, akit. Gigis ko kayo. Thank you for watching nga pala. German TV, preparing for dinner. Ay, adobong baboy at saka hinalo ko na, manok. Guys, oh. Wow, sarap. Adobong baboy. Okay. Yes. Eh. Adobong baboy. Sherman mukbang. Okay, alright.